Good morning, good morning. Magandang umaga. Bayan, magandang umaga Pangasinan at magandang umaga bayan ng Pusurubio at siyempre lahat ng mga kapitbayan natin mula po Infanta, Bulinaw hanggang dito po sa eastern part, mula sa eastern part at western part. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman kami, Kapihan sa Malayan. Bago tayo magpatuloy, paring Edwin, bumati ka muna sa ating mga viewers. Yes, magandang umaga sa inyo pong lahat mga kaibigan at maraming salamat sa parating pagtangkilik dito po sa ating palatuntunang Kapihan sa Malayan at ito po ay inyong napapakinggan, napapanood dito po live sa bayan po ng Pusurubio dito po sa MGM Hotel mga kaibigan. At katagiti gagayem kakailian di Pusurubio na imbag nga bigat manan kada kayo amin apo kaya si kayo ran amin ya kaluyagan at Pangasinan masantos iya kabwasan si kayo namin sa amigo yo Edwin Bautista nakaulog na nakantabayo at sa kay oras lamat nasayan programa tayo. Okay, ngayong araw po ay makakasama natin dito sa ating programa ang isang agriculture technician. Mula po siya sa kumpanyang Sterling. Sila po yung mga nagsusupply ng mga hybrid seeds sa ating mga farmers. Pinakikilala ko po sa inyo si Mr. Carbonell. Magmamati tayo, Mr. Carbonell, sa ating mga viewers. Ilocano, Pangasinan, mabalin. Ayan. Naimbag na bigat tayo po. Muna-una ya po, kahit kumanapot yan pasalamat, naimbitan tayo dito yung programa. Pasalamat at po kani Sir Freddy Villanueva, kani Sir Edwin Bautista, na isuna po tinangimbita dito. So, siya ganun ako ni Antonio Carbonell, may isa pong technician na naka-assign dito District 5. Ayan, so dahil company tayo, SL Agritech Corporation. Ayan, so iti produkto tayo dito dahil hybrid dry seeds. Ayan. Okay, mamaya po ipaliliwanag ni Mr. Antonio Carbonell ang kabutihan o kagandahan ng hybrid seeds. Pero for the meantime, magpatuloy tayo sa ating mga kuro-kuro. Babatiin pa muna natin yung ating mga sponsors. Yan ang Smart Communication, Bank of Makati, maraming salamat po. At saka siyempre sa 7 Miles Convenience Store. At siyempre ang Tangay-Tangay Restaurant at saka DDI Bistro. Maraming salamat po sa pagsuporta. Partner. Yes, mana. Miyerkules na naman. Ano ba? Miyerkules na naman. Oo, malapit na naman. Palapit ang araw ng hinihintay natin. Alam nyo na. Pero partner, noong nakaraang linggo, mayroong lumapit sa akin hihingi ng tulong. So, pinakinggan ko sila. Mga membro ng senior citizen. Senior citizen. Ano mo partner? Pinakinggan kong mabuti, maayos ang kanilang mga karaingan. At talaga namang masasabi kong ang sektor ng itong mga senior citizen ay parang napabayaan o ang tawag nito na displaced sila. Parang na-displaced na sila sa society. Alam mo partner, masakit isipin yon na yung mga senior citizen na sila ang naghanda, sila ang nagpakahirap sa ating mga tinatamasa ngayon, bagong henerasyon, ay pag tumanda na sila, ay napapabayaan na sila partner. Ay nako. Kaya marami dyan partner, mga senior citizen, alam mo naman partner, pag tumatanda na ang isang tao, nagkakaedad ang isang tao, madaling dapo ng mga karamdaman, sakit, ganyan. Yung mga iba, naiiwan ng kanilang mga anak, nasa abroad, walang nag-aasikaso sa kanila. Tsaka ang mga senior citizen partner, siyempre hindi nakakapaghanap buhay yan dahil sa kanilang edad, di ba? Tama. Kaya partner, nakakaawa, maraming nakakaawa sa mga
sektor ng senior citizen. Senior Ano citizen. sa palagay ninyo, partner? Palagay mo, ano kaya ang dapat na maitulong naman ng mga lokal na pamahalaan sa ating mga magulang na ganyan, mga senior citizen? Partner, ganito, mayroong batas na nakakasakop dyan sa kung paano mabigyan ng karampatang suporta Ang mga senior ang citizen? mga senior citizen. Ang ahensya na ito ay talagang nakakasakop dyan, of course, itong DSWD. Tama. Ngayon, ang alam natin dyan, partner, may mga ito ay provision yan sa batas na yan na ito ay naibibigay sa kanila. Hindi lamang yung financial, pati yung paano ang pagkalinga Sa kanila. Tama, Oo. partner. Pagbibigay ng maayos na mga pasilidad na nagagamit, pagbibigay ng assistance sa kanilang halimbawa sila ay bibili ng mga pangangailangan nila. Yan lahat nakapaloob doon sa isang ito ay batas under sa Senior Citizen Act. Correct. Ayan. Republic Act 9994. Yes. Na naisa batas yan, partner, noong, Yan. I think, kung hindi ako nagkakamali, noong 14th Congress. Yeah. Yan. Ang Tama. RE 9994. At saka nasa konstitusyon, partner, nasa saligang batas na ang mga senior citizen ay dapat na tugunan ng pamahalaan ang Yan. kanilang mga pangailangan para maging aktibo pa rin sila sa sosyedad. Pero partner, ang nakakalungkot isipin, talagang napabayaan sila. Ihahalin tulad ko naman sa ibang bayan, partner. Napakalit na bayan, ang bayan ng Aguilar, nakita ko. Yes. Mayroong sariling building, partner. Yan. Center ang mga senior citizen. Pwede silang magtagpo-tagpo doon, pwede silang magkwentuhan, magkape, gano'n. At may pumupuntang membro ng RHU doon na tinitingnan ang kanilang mga kalagayan sa pangkalusugan, gano'n. At once a week yung partner na obserbahan ko sa ibang bayan. Tama yan. Oo. Kasi partner, ang masaklap kasi, lahat tayo kasi aabot sa edad na yan eh. Oo, tama. Lahat tayo. Hindi maaaring hindi. Kung ilagay mo ang iyong sarili sa kinalalagyan nila ngayon, Nako, tapos ikaw ay naitsipwera ng sosyedad, ng society, ay talagang nakakalungkot, partner. ang sistema kasi, partner, kahit gaano kaganda itong mga batas na ito, na ito ay para sa mga senior citizen, kung ito naman ay hindi nai-implement, hindi ito nagagawa ng maayos ng isang lokal na pamahalaan, doon nagsisimula yung talagang problema ng hindi pagbibigay ng karampatang atensyon. Oo. Kaya nagiging kawawa itong mga senior citizen. Kasi sa palagay ko, partner, ano yan eh, tama yung sabi mo. Parang proseso yan eh. Galing sa puso. Una, bigyan mo sila ng atensyon. At pag binigyan mo na sila ng atensyon, mararamdaman mo ang kanilang pangangailangan. At pag naramdaman mo ang kanilang pangangailangan, doon ka ngayon mag-isip Ayan. kung paano mo sila tutulungan. Tama, Diba? tama. Pero kung sa umpisa pa lang, yung atensyon pa lang, wala na. Wala ka nang ibinibigay na atensyon sa kanila, abay, wala. Ngayon. Hindi mo makikita ang kanilang kalagayan. Ganito, partner. Tingnan natin sa isang maganda at malinaw na perspektibo kung bakit sila dumadaing ng ganyan. Yung mga nabanggit mo, unahin natin. Yung kanilang building ng senior citizen, meron ba dito? Wala. Andoon sila
sa silong ng ano ba yung May Comelec. civic building. Civic building, okay. Andoon yung siguro maliit lang na espasyo Correct. na yun ang kanilang ginagamit. Mm-mm. At ang mga naroon, mga presidente lang. Partner, nakikita ko dito sa Pusurubio, kung minsan partner, doon sila sa pergola. Pergola. Nagminiting. Nako, Ang init-init. ang init-init. Oo, doon sila sa pergola talaga. Minsan umuulan, hindi sila makapag-meeting. Wala. Oo. Dahil kulang yung building, Pasilidad. pasilidad na yun sana ay para sa kanila. Correct. Pangalawa, partner, sa ilalim ng batas na itinakda, mayroong tinatawag na percentage Tama. na ito ay dapat sana Tama. na mapunta sa kanila. Well, yes. Ang alam ko, partner, kung hindi ako nagkakamali, sa annual budget ng isang lokal na pamahalaan, 1%. mayroon silang pribilehiyo na makakuha ng 1% Correct. doon sa budget na yan. Yes. Tama. 1%. Yan ay naayon. Nagsaliksik ako, partner. Nagsaliksik ako. Republic Act number 7432 Ayan. na tinutukan pa rin ng Republic Act 9994. Nagsasaad na ang mga senior citizen ay entitled sa 1% budget ng isang lokal na pamahalaan. Alright. Okay. Ito, partner, ang tanong. Malinaw yan. Ayon sa ating mga nakapanayam, aba, partner, Yan bang 1% na yan ay napupunta ba talaga sa kanila? yan ang, ito, kasi ito, partner, karaingan nila na ipinarating sa atin. Ang sabi po nila, wala naman daw. Nako. At saka ganito, ang sabi nila, 34 barangays, ito, partner, sa bayan ng Pusurubio. Okay. Ang natatanggap ng mga presidente lang kasi ang bawat barangay pala, partner, mayroong presidente ang mga senior citizen. Okay. So 34 na presidente ng senior citizen mula sa iba't ibang barangay. Ang tanging natatanggap daw nila ay 1,000 sa loob ng isang buwan. Ngayon, ang hinaing nila ganito. Kung 1,000 manggagaling ka halimbawa sa isang barangay, sabihin na natin Mambal, San Fernandoan, Malukyat, Overseas. Don Benito, Contura, ang arkila ng tricycle Ay, nako. ay mahigit 100 yata. Oo. One way. Pag uwi mo, one way rin. Ay wala nang natira doon sa partner. Talaga. Wala na. Magniniting lang sila doon sa dito sa bayan. Wala nang natira. Eh paano yung mga ibang pangangailangan nila para sa organisasyon ng senior citizen? Wala na. Ngayon, partner, naayon din sa batas na dapat magkaroon ng representante ang mga senior citizen sa pamamagitan ng OSCA. Oscar, tama yan. Tama, di ba, partner? Tama, oo. Okay. Meron nga tayo dito, OSCA, Yan. sa bayan ng Pusurubio. Pero dapat ang OSCA, nandoon siya sa munisipyo, may opisina siya doon. Ayan. Ang pagkakalam ko yan, partner, Mm. ang kasalukuyang presidente ngayon, itong ating kaibigan, magaling na historian, si Kuya Mel Pobilianos. Pobilianos. Oh. Minsan, nakausap ko siya, aba, partner, sabi niya, ni, pigaran bulan mo ya, agda iiterso, aliwan sweldo, may honorarium. Honorarium. On. Mm. Bakit ganun? Sabi ko, tila yata hindi naman makatarungan. Eh, talagang hindi makatarungan. Paninikil na yan eh. Na yung kanyang, ito pa i-check natin. Dahil ang alam ko,
Diyan sa Republic Act na sinasabi mong yan, Well, yes. mayroong karampatang salary grade. Grade 10. Yeah, Grade 10. Yeah, Oh. yeah. Grade 10. Tingnan mo. Yes. Na yan ay mapupunta sa isang OSCA president, mga kabayan. Ganito. Ayon sa ating pananaliksik partner, meron ng OSCA at ang nagre-representa dyan ay si Manong Mel Jovellanos. Yan. Okay. Kaso, ang sweldo niya o honorarium pa na, hindi nanggagaling doon sa 1% na yon, partner, o sa budget ng kwan. Alam mo kung saan nanggagaling? Ayon din sa sinasabi sa akin ng mga kwan, ng mga membro ng senior citizen. Yeah? Nanggagaling doon sa federation. Federation. Kasi ang ginawa nila, ang mga senior citizen partner, bumuo sila ng federation. Yes. Okay? Oo. Yun yung mga nag-uopisina doon sa kwan ngayon, partner, sa may civic center. Yeah. Federation. Tama yan, oo. Ngayon yung federation, mayroon palang contribution yung mga yan, bawat membro, bawat buwan-buwan, 10 pesos, ganyan. Nakakaipon sila. Imagine mo, partner. Doon hinuhugot. Doon daw hinuhugot. Iwan ko kung totoo. Kaya nga yan ang mga katanungan natin mamaya. Mali yan. Okay, okay. Doon daw hinuhugot, gusto daw doon hugutin yung honorarium ng OSCA. Nako. Mali yan. Man, ay pambihira naman kayo. Ay, Alam naku, mo, Diyos ko, Lord. Ay, nako. Kung susumain natin yung salary grade 10, Grade 10. ay malaki yan. Oh, grade 10, partner. Maabot yan sa mga, siguro mga 18,000. Malamang, hindi ko kabisado yan. Pero ang alam ko, grade 10 ang sinasaad ng, ang sinasabi na ang OSCA president ay nasa bracket ng grade 10. Alam mo ba, partner, nung nakakausap ko si Kuya Mel, ang sabi niya sa akin, ito mga kaibigan, kinakalampag po natin, mga kabayan, ang pamunuan ng DSWD dito po sa ating bayan. Gawa ng, sila nga po ay lumapit sa amin dahil nga sa kanilang karaingan na sila ay nakakawawa at hindi parang naibibigay yung tamang pagkalinga na dapat po sa kanila. Ngayon, partner, ang sabi niya sa akin ay say natatanggap to ko no 2,000 ilang buwan pa na bago niya makuha doon kay tresurera. Mantakin mo yan na nangyayari, kaibigan. Ay nananawagan po kami sa inyo yung mga ipinarating po sa amin na mga membro ng senior citizen. Kahit po kunting compassion naman. Kasi tama. alam niyo po, ang senior citizen ay napakahalagang bahagi ng ating lipunan. Tulad po ng paulit-ulit kong sinasabi, ang mga senior citizen ang naghanda, ang nagpakahirap sa mga tinatamasa ng bagong henerasyon. Abay, sulyapan po naman natin sila ng kahit na kaunting pagmamahal. Magpapatuloy po tayo pagkaraan ng Balik po ilang kami. paalala.
Okay, nandito na naman po tayo, bumabalik muli sa ating programa at ang oras na po sa ngayon ay alas 9 ng umaga. Muli, binabati natin ang ating mga kababayan dyan sa Lingayen, sa Sual, sa Labrador, Alaminos, at ganun din sa may parte ng Bayambang, Orbistundo, Basista, Bautista. Ang dami nating member dyan, partner, member ng Kaaro, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga. Yan. At pati dito, partner, sa banda rito, sa 5th District, Yes. 6th District. Oo. Umingan, may mga marami tayong membro dyan. Tayog, Kasinga. Bigliasis. Yan, magandang umaga po. Ayan. Partner, pagpatuloy natin yung usapan natin kanina tungkol sa senior citizen. Senior citizen. Oo. Ano kaya ang dapat na gawin ng mga senior citizen para makamtan nila yung karampatang pribilehyo na para sa kanila? Siguro dyan, partner, una, merong ikangay proper dialogue, Pag-uusap. Oo. o kaya mayroon ding tamang representasyon sa kanila. For example, sa Sangguniang Bayan, kung sino yung chairman ng senior citizen, ayan din ang sigurong tingnan niya. Oo, Para tama. ipaglaban din ang karapatan ng elderly. Ang hindi ko lang sigurado, partner, ang hindi ako sigurado ito, ewan ko kung mayroong committee para sa senior citizen dyan sa loob ng Sangguniang Bayan. Ang alam ko, partner, meron. Meron, okay. Awa, kung meron man, ay dapat isa yan sa mga tutukan din ng kung sino ang naka-assign na miyembro ng Sangguniang Bayan. Kasi dapat po ninyong isipin na tayo ay darating po sa edad na yan. Siyempre, yung namumunin ng senior, yung OSCA President, at saka yung Federation President. Federation, siguro ipaglaban din nila at iparating din nila Yung kanilang karaingan. yung karaingan. Ang alam kong presidente ng Federation ng Senior Citizen Partner, si ex-Vice Mayor Eunice Ligaste. Yan ang sa pagkakaalam ko. So, Dapat yan din ang kumilos. kumilos din. Ilaban din niya. Oo, kasi marunong naman si Yes. Bail Yuning. Alam niya yung mga bagay na yan. Alam ko, abogado siya. Alam niya yung karapatan ng mga senior citizen. Yan. Oo. Ito pa na yung mga iba pang benepisyo sana na maibigay sa kanila, like sasakyan. Wala man lang silang masakyan. Wala. At saka naitanong ko yan, isa pang karaingan nila, partner, naaayon din sa batas ng Republic Act, babalik tayo sa Republic Act 9994. Nakatalaga doon, partner, na lahat ng senior citizen ay mayroong pribilehyo na magkaroon ng prioridad sa lahat ng transaksyon. Tama yan. Okay. Ewan ko kung nasusunod yan dito sa bayan ng Suroy. Ibig sabihin yan, partner, kaya nga may laging priority lane. Yes. Ganon. Priority lane. Ano ba? Makikipag-transact ka sa isang pribado o kahit na publikong opisina o priority ang mga senior citizen. Sila. Bakit po ina-accord yung pribilehyo na yan sa mga senior citizen? Kasi po, ang senior citizen medyo mahina na po ang mga katawan nila. Hindi po sila pwedeng magtagal sa pila. Ganon, ang init-init. Kailangan po nilang matapos kagad, makauwi, makapagpahinga. Ganyan. Kaya po na-i-accord sa kanila yung pribilehyo na yan na priority. Isa pa, partner, ang alam ko ganito. Ang bawat senior citizen ay may what do you call this? Ang tinatawag nilang discount sa mga establishmento, Correct. pamilihan, halimbawa. Ewan ko kung nasusunod yan. Halimbawa, yung mga kainan, ganyan, partner.
Tama. Mayroon silang discount na 20%. Ewan ko kung yung discount na 20% na yan ay nasasakupan niya ang pamimili sa mga supermarket. Yes. Ewan ko. Kasama yan. Kasama, partner? Yeah. Oo, Okay. kasama yan. Ayan po. So, nananawagan din po kami sa mga establishmento sa iba't ibang bayan na ibigay naman po natin ang karapatan ng mga senior citizen na magkaroon ng 20% discount. Yan po ay tinatalaga ng batas. Huwag natin pong ipagkait ang maliit na pagmamahal sa ating mga senior citizen. Ayan po, partner. Ayan. Tama. Oo. Okay. Partner, napag-usapan natin ang mga senior citizen. Marami pa sana. Marami pa. Oo. Sa susunod na episode ng ating Kapihan sa Malayan, muli nating tatalakayin at sisiguruhin kung ano ang totoong mga karaingan ng ating mga senior citizen. Yan. Okay. Dumako naman tayo sa isang napaka-importanting sektor ng ating lipunan, partner, ang pagsasaka. Agrikultura. Kaya po, inimbita natin si Mr. Antonio Carbonell. Siya po ay may mga ipaliliwanag sa atin. Ganito po ang naitanong ko kay Mr. Carbonell kanina. Ang sabi ko, Mr. Carbonell, paano ba natin mapapaganda ang ani ng ating mga magsasaka? Kasi ang alam ko, nagkukulang ang kanilang inaani para masustentuhan ang kanilang kabuhayan. May mga partners po kasi tayo, may mga pamilya dito sa bayan natin, kung Pangasinan, hindi lang dito sa Pusurubio, na ang tanging inaasahan ay ang pagsasaka. Ngayon po, nandito si Mr. Carbonell. Naipaliwanag po niya sa atin kanina ang kagandahan ng hybrid seeds. Mr. Carbonell, ano po ang kagandahan ng hybrid seeds kumpara sa, ang tawag doon, yung in-seeds? Yung traditional. Okay. Ayan po, mga kasaka po, ang kagandahan po ng ating hybrid rice seeds dahil yun po yung programa ng ating gobyerno. Ayan, malakas po siya umani kung ikukumpara natin dito sa yung dating tinatanim natin. Yung hybrid seeds, Mr. Carbonell, nasasakop ng anong programa yan? Masaganang ani? Masaganang, yun po yung programa ng company po natin. I see. Okay. Yung programa ng gobyerno natin, ito yung hybrid decision. Okay. Ayun. I see. Hybrid Okay. decision. Opo. Kailangan matutunan lahat ng mga farmer na magtanim ng hybrid para tumaas ang ani nila. Ayun po. Ang potential na aanihin ng hybrid, Mr. Carbonell, kapag nasunod mo yung tamang proseso ng pagtatanim, mula pagtanim hanggang sa pag-ani, ano ang maibibigay niyang advantage kumpara sa traditional seeds na kwan? Ayan, napakaganda yan. Sir, so ang potential yield ng produkto natin, mayroon po yung ACL8, yung kilala na dito sa halos kilala po yun, ACL8, yung pangalan ng ating hybrid. Ayan, ang potential yield nito, kung talagang masunod mo yung proseso, yung pagsasaka, aabot ng 140 kabans hanggang 280 kabans per hectare. Per hectare? Apo. Aba, malaki, partner. Sa ngayon kasi ang napapag-alaman ko, ang mga magsasaka natin ay umaani lang sa loob ng isang hektarya, kung minsan, partner, inaabot lang ng 80, Kunti lang. 70, lalo na pag dinaanan ng kunting bagyo. Ito po yun. Kawawa ang mga magsasaka. Kaya marami akong naririnig na lugi. Hindi daw lumabas yung kapital na ginamit nila. So, mga kababayan nating mga magsasaka, ayon po sa aking pananaliksik at pakikipag-usap sa mga dalubhasa, akin pong napagalaman na ang pagtatanim ng hybrid seeds ay malaking advantage po kumpara sa traditional na seeds. Pag-aralan po nating mabuti. Kung nais po nating umani ng mas mataas kaysa sa dati nating inaani, bakit po hindi natin subukan ang hybrid seeds? Ang mga pangangailangan po
ng hybrid seeds. Kung hindi pa po ninyo nalalaman, mayroon po tayong malalapitan na mga dalubhasa upang ituro sa atin ang tamang pamamaraan Yan. ng pagtatanim hanggang sa pag-ani. Pag-ani, oo. At ito pa po ang napakaganda. Ang hybrid seeds po ay ipinamimigay ng libre sa lahat ng interesadong magsasaka. Malinaw yan. Malinaw po yan. Iyan po ay sinasubsidize ng Department of Agriculture. Tama po, Mr. Carbonell. Yan po. Papahagi yan. Subsidized po Okay. ng Department of Agriculture Region 1. Ayan. Sa ngayon, Mr. Carbonell, dito sa bayan ng Pusurubio, mayroong mga mahigit 1,500 hectares. Ayan, mga kababayan. Dito sa bayan ng Pusurubio. Ayon po sa ating pag-aaral at pananaliksik, mayroong mahigit 1,500 hektaryang sakahin dito sa ating bayan. Maluwang. Oo. Ang tanong ko, Mr. Carbonell, ilan na po sa loob ng 1,500 hectares na yan, ilan na po ang nakasubok ng hybrid seeds? Ayan, magandang katanungan yan. So, unang-una po, nagpapasalamat po tayo sa ating yung municipal agriculturist natin dahil may tiwala po sa ating produkto. Ayan, so dito Sino ba ang municipal agriculturist natin? si Madam Nori Cahote. Magandang umaga po, madam. Saludo po kami sa inyo. Ayan. Ayan. Talaga po yung tiwala niya dahil maraming nakasubok na dito na farmers. Actually, almost 600 hectares yung naibahagi dito sa bayan ng Pusurubio. Mga mga 30%. Oo, 30%. Ano naman ang naging feedback nung 600 hektarya na yan na nakasubok na ng hybrid? Ayan, so marami na tayong nakasubok din dito, mga presidente o kaya mga membro nakasubok na nila. Yung kaya tinatanim nila na basta mga farmers kasi yung halimbawa ganitong tag-ulan, parang natatakot silang magtanim. Huwag po kayong matakot. Andito po kaming gabay. Oo, yun po. Nag-aalala sila dahil hindi pa nila gaanong kabisado ang karakteristik ng hybrid seeds. So, ang option pa rin nila yung dati kasi nasanay na sila. Pero mga kababayan, narinig niyo po ang sinabi ni Mr. Carbonell, huwag po kayong matakot o mag-alinlangan na subukan ang pagtatanim ng hybrid seeds. Kasi anuman po ang inyong mga katanungan o hindi ninyo nalalaman para sa pag-aalaga, mula po sa araw ng pagtatanim hanggang sa pag-ani sa hybrid seeds, nandito po ang ating mga dalubhasa. Yan. Ganito po, kung may mga katanungan po kayo, iparating po ninyo sa akin at dadalhin ko mismo sa inyo, sa inyong sakahan, sa inyong lupain. Doon namin ituturo sa inyo ang tamang proseso ng pag-aaruga, pagpapalaki ng hybrid seeds. Okay, yan. Di ba, partner? Tama. Kasi partner, pag naturuan mo ng tama yan, lahat naman tayo matatalino, partner, kahit na nakapag-aral lang tayo ng high school. Yes. Maalam nating sumunod sa mga tamang pamamaraan, partner. Oo. Kaya wag po kayong mag-alala, mga kababayan, magsasaka, kung nais po ninyong tumaas ang bilang ng inyong ani, ay subukan po ninyo ang hybrid seeds. Tulad ng sabi ko, kung meron po kayong mga karaingan o mga katanungan, ay lumapit po kayo sa amin at amin po kayong idudulog sa mga tamang ahensya, mga tamang tao para maturuan po kayo ng tamang pag-aruga ng hybrid seeds. Yan, oo. Matanong ko pa, Mr. Carbonell, di ba sa ibang bansa, ito na ang ginagamit nila, no? Ito lang po talaga. Oo. Kailangan kasi talagang may-adapt natin dito. Mas malaki po yung ani talaga. Lalo na kung masunod mo yung proseso, yun napakaganda yung sinabi nyo na kailangan ma-explain natin sa kanila. Nang maayos, ano? Maayos. Oo. Actually, yung seeds natin,
meron po siyang brochure sa loob. Oo. Magbasa po tayo, andun po yung proseso niya. So, mas maganda siguro sir kung ma-explain natin na Oo. maigi. Hindi bale, partner, ganito. Sa susunod na linggo, Yan. yan, magpapatawag po tayo sa mga lahat ng presidente ng mga asosasyon ng partners. Maganda yan. Dito sa Malayan Hotel. Yan, napakaganda. Iimbitahin po namin kayo. Yan. At iimbitahin din natin ang mga dalubhasa sa agriculture. Si partner Perso Burgos. Okay. At saka si Mr. Carbonel. At saka yung iba pa na manggagaling sa DA Region 1. Yan. Iimbitahin po natin dito para ipaliwanag sa inyo ang kagandahan ng Hybrid 6. Ano, maganda yan, partner, ano? Maganda yan. Tawagin natin lahat ang mga presidente ng asosasyon ng partners. Malaking tulong yan. Oo. At sabi po ni Mr. Carbonel, nakahanda po sila na pumunta dito, magpaliwanag. Kaya nagpapasalamat po kami, Mr. Carbonel, at pinaunlakan ninyo ang aming imbitasyon. Ayun po, salamat din po kami sir. Ayan, sana po magtuloy-tuloy kasi po alam nyo naman yan na ang pangunahing pinagkukunan ng ikabubuhay ng marami sa ating mga kababayan ay ang pagsasaka. Opo, totoo po yan. Ayan. At ang kampanya po ni Mr. Carbonel, ibinalik po nila, kung natatandaan ninyo, ang project noon, Masaganang Ani, panahon ni Pangulong Marcos. Ayan po yan, masaganang ani 100 pa lang noon. Ngayon, Masaganang Ani. Ayan. Kaya patuloy po tayong tumutok sa ating programa, mga kababayan. Kayo po ng mga kabataan na nakikinig, i-share ninyo ito o ipanood ninyo sa inyong mga tatay, mga tito, kuya, yung mga nagsasaka para magkaroon sila ng kunting, mabahaginan natin sila ng kunting kaalaman sa tamang pagsasaka. Hindi po ba, Mr. Carbonel? Ayan. Bago tayo magpatuloy, partner, bumati tayo ng ating mga viewers. Ayan, maraming nagpapabati, partner. Sila Madam Jocelyn Buada ng Barangay Batakil. Magandang umaga po sa inyo. Nanonood po sila. Morning. Good morning po. Angela Ruth Fernandez Regados. Good morning, sabi niya. Andrea Mina Sanchez. Good morning. Perla Ulartinosis, good morning po. Lia Joy Di Guzman, magandang umaga rin po. Jonalyn Tadio, magandang umaga rin. Mikeline Jimeno Ibaan, ano natin to, talagang laging nanonood ito. Si Jenny Cabico Cablayan, magandang umaga rin po. At siyempre, si Manang Tita Hidalgo, si Ate Ojing Jan, Batrina Navarro Villanueva, Glyza de la Cruz, Maricel Lumibaw, si Christine Bautista, Nika Mike Ko, Jovelyn Araos, nanonood din, taga-barangay Banding to. Rodelyn Osinar Tilies, Leo Reyes Kawili, magandang umaga. Si Angel Galario, nasa Hong Kong. At siyempre si Glenda, naku, napakarami, partner, ang haba. Lisa Abalos, si Jennifer Vidal Kagiwa, nanonood. Dela Marlon, May Era, Lance Rodriguez at iba pa. So pasensya na po doon sa hindi ko mabanggit, pero partner, patuloy na napakadaming nanonood sa ating programa. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Tumatangkilik po. Huwag niyo pong kaligtaan i-share ang ating video sa inyong mga kakilala, kaibigan, para makapulot po ng kaunting kaalaman sa ating mga pinag-uusapan. Ayan. Bago tayo magpatuloy, partner, pumunta muna tayo sa ating mga paalaala. Babalik po kami.
nandito na naman po tayo muli, bumabalik sa ating programa Kapihan sa Malayan. Okay, partner, napag-usapan natin kanina ang kalagayan ng mga senior citizen at napag-usapan din natin, nagbigay tayo ng puro-puro, mga suwestyon tungkol sa tamang pamamaraan ng pagsasaka. Okay, dito po sa ating pangatlong segment ng ngayong araw, pag-usapan naman natin ang mga social responsibility ng isang lokal na pamahalaan. Ano po ang ibig sabihin o kahulugan ng social responsibility? Ang social responsibility po ay ang tungkulin na dapat gampanan ng isang lokal na pamahalaan para sa ikaayusan, ikabubuti ng ating mga mamamayan. Ang social responsibility po ay marami pong mga sangay. Sabihin ng sangay. Ngayon, ang gusto kong kalampagin at pag-usapan ngayong araw na ito, social responsibility, ay ang fire department sa isang bayan. Fire department? Partner. Okay. In charge sa sunog. Sunog. At hindi lang, partner, yung mga response, rapid response. Emergency cases. Okay. Sa aking mga pananaliksik sa loob ng halos isang taon na aking pag-iikot sa mga bayan-bayan dito sa bayan ng Pangasinan, marami po sa mga bayan na napuntahan ko, meron silang sariling building, ang fire department. Fire department? Okay. Kumpleto sila sa kagamitan at higit po sa lahat, may mga makabagong makinarya, gamit tulad ng fire truck. Okay. Nakakalungkot po na isipin na sa akin pong pananaliksik, ang bayan ng Pusurubio na mayroon pong tinatawag na Class A municipality. First class? First class. Okay. Pinuntahan ko ang tanggapan ng fire department, partner. Aba. Ako'y nanlumo. Naandun po sila sa loob ng isang container na pinagtagpi-tagping plywood. Hindi po sa exaggerated, ha? Puntahan po ninyo. Yan, partner. Ito ba yung container van? Andun po, pinagtagpi-tagpi. Nagbigay pa ako dyan, partner. Ako pa ang nagbigay ng yung inidoro. Inidoro, partner. At saka yung pinto. Kasi initiative na ng mga kon mismo eh. Yung mga membro na. Kaya saludo ako sa mga fire department dito. Yung mga personnel dyan po. Magagaling. Masisipag. Kaya lang po, kung wala naman pong sumuporta ang lokal na pamahalaan para sa kanila, ay paano po nila magagampanan ng tama at wasto ang kanilang mga tungkulin? Ang unang-unang kailangan po ng ating fire department ay maayos na pasilidad. Pasilidad, ibig sabihin, building, opisina, ganyan. Maayos na tanggapan, partner, na mayroong konting dignidad. Alam mo, partner, gumawa sila doon sa likod. Na nagtagti-tagting sawali. Improvise. Sawali, partner. Doon, excuse me, sawali. Nakakapanindig balahibo na yung isang first class municipality, ang fire department, yung pinag-iistihan ng mga bumbero, partner. Walang maayos. Pinagtagti-tagting sawali. Hindi ko maarok sa aking dibdib kung paano nila nasisikmura yung ganyan. Hindi ito, partner, hindi ito paninira o hindi. Tingnan naman ninyo ang realidad. Puntahan ninyo yung tanggapan ng fire department. Nagsisiksikan sila sa napakaliit na opisina. Yan, partner. Ay, naku, Diyos ko. Ang Bureau of Fire, under ito ng DILG. Alam natin yan. Okay. So, ibig sabihin, ang ahensya nito, ang in charge sa pamimigay
ng kung anong pangailangan ng fire department Tama. sa isang bayan. But sa isang banda naman, ang isang lokal na pamahalaan ay mayroon ding karampatang pag-aksyon na ito ay pagbibigay din ng tulong Tama. sa isang himpilan ng pamatay sunog. Correct. O dahil ito, initiative na rin ng isang lokal na pamahalaan. Tama yan. Tama. Dahil wala namang ibang tutulong sa isang bayan, halimbawa, kung ikaw ay nasusunugan, kundi yung fire station na andun sa sariling bayan mo. Correct. Tama yan. So yan po yung tinatawag natin kanina, sinasabi mo na social responsibility ng mga namumuno Tama. ng ating bayan. Correct. Okay. Social responsibility po. Alam po natin na ang Bureau of Fire Protection Fire Department ay nasasakupan po ng DILG. Bagamat mayroon din pong obligasyon Tama. ang lokal na pamahalaan para tingnan ang kanilang kalagayan at tulungan silang isaayos, iparating kung saan kanino dapat iparating ang kanilang mga pangangailangan. Di ba, partner? Tama yan. Kasi, partner, mayroong isang pangyayari na balitaan ko ganito eh. Nagkasunog yata. Sunog. Sunog. Nako. Siyempre, alam mo sunog, taranta mga tao. Tawag dito ng pulis, tawag ng bumbero. Aba, ang napag-alaman ko, partner, ewan ko kung totoo. Aba, dumating na yung bumbero ng ibang bayan. Yung bumbero ng Pusurubi, wala pa. Nako. Yung mismong nasusunugang bayan. Oo. Yun pa ang wala. Dumating na raw yung bumbero ng iba't ibang bayan. Ay, yung bumbero natin dito sa Pusurubi, wala pa. Mambihira. Speaking Ay, alam mo, I sympathize. Nakikisimpatya ako sa mga personnel at kawani ng ating BFP dito sa Pusurubio. Alam ko na sila ay may dedikasyon sila sa kanilang mga trabaho at tungkulin. Dedikasyon. Pero gaano mo man kamahal, gaano mo man pag-isipan na gawin mo ang iyong tungkulin sa bayan kung wala ka namang kagamitan. Yan ang problema. Yan ang problema. Malaking problema, partner. Yung bang fire truck natin, partner? Anong taon ba yung mga yan? Ay, sa aking tansya, partner, baka iya 30 years old na o Jesus Maria Joseph naman. Vintage. Pwede na sa museum yun. Ay, naku, Diyos ko, Lord. Kaya kami po ay nakikiusap, nananawagan sa kung sino man po sa ngayon ng pamahalaan o gobyerno. At pag ukulan naman po ninyo ng pansin ang BFP dito sa bayan namin sa Pusurubio. Alam mo, partner, napupunta ako sa Weste. Sa bayan ng Bugalyon. Nakita ko, partner, 2 palapag ang opisina ng Fire Department. Ganon din sa Aguilar. Napunta ako sa mga taram, lalong mas maganda. Yan, ang maganda. Yung opisina ng Fire Department, partner, 2 palapag. Oo. Kaya kung nakakaya ng isang maliit na bayan, bakit ang first class municipality hindi niya kaya? Nako, yan po. Ay, nako. Ayan. Okay, partner. Kinatapos na tayo sa oras. Gusto man nating ipagpatuloy pa, pero kapos na tayo sa oras. Muli, nagpapasalamat ako sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Magpatuloy po ninyong panonood sa ating programa. At siyempre, gusto kong magpasalamat kay Mr. Antonio Carbonell sa pagpapaunlak niya sa ating imbinasyon. Sir, sana po magpatuloy pa rin po ang ating ugnayan para po makatulong tayo sa ating mga magsasaka. Ayan, partner, magpaalam na tayo sa ating mga tagatangkilik. Muli po mga kaibigan, maraming salamat sa inyo pong pagtangkilik dito po sa ating palatuntunan. At dyan sa kayo namin, kakaroon, salamat na naman. At sayan programa tayo, kaulog na nakantabay mi kayo. At sayan programa, na kayo amin hapo, nakan kanayon, nga agbuy-buya. Nga programa tayo, salamat. Agsubli kami manan, ti daw iti Biyernes
sa amigo yung Edwin Bautista, nag-iiwan ng isang magandang umaga, bayan. Bago po tayo tuluyang mag-sign off, gusto ko munang batiin ang ating mga kaibigan dyan sa San Fabian. May nag-message po sa ating kagabi sa bayan ng San Fabian, Pangasinan. Magandang umaga po at lalong-lalo po sa ating kaibigan, si Mayor Danny Agbayani. Magandang umaga po, Mayor. Paalam na po, inad araw takayon amin.